Magandang umaga po mga minamahal kong kababayan. Ito si Mike Padua at nandito ulit tayo sa pinaka-latest update po. Hindi na po ito LPA 92W. Ito po ay nagka-rapid intensification sa nakalipas na isang araw. Okay? At kaninang umaga, ginawa na po itong tropical depression. Kaninang hapon, naging tropical storm. At ngayon po, habang tayo nagsasalita, isa na po siyang severe tropical storm. Yung kanyang lakas ng hangin ay umabot na yun ng 100 kilometro bawat oras. At medyo may kalayuan pa po ito sa dalampasigan po ng Northern Luzon. At mukhang magiging typhoon po siya bago mag-landfall. Okay? At yan po ang bad news po. At I hope and pray po na nasa magandang mabuting kalagayan pa rin kayong lahat yan sa Northern Luzon. Mag-prepare po kayo. Dahil po, although mabilis siya, may hagupit din po itong bagyong ito at malalakas na ulan na pwedeng mag-last ng isang araw. At bago tayong proceed, ito po yung ating linggo ng maagang version ng ating update, Nobyembre Agis. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At umpisahan natin ang pinaka-latest na yun sa bagyong ito. Yan ang sinabi ko, ito po ay nagkaroon po ng extreme rapid intensification mula 65 naging 100 kph sa nakalipas na 6 na oras. Simula kanina alas 5 hanggang alas 11. So ito po ay talagang malakas na pong bagyo at lumalaki rin yung kanyang sirkulasyon. Although mga forecast ng mga rain models ay magkakaroon pa rin dito sa Bicol ng 10 to 50 doon sa European model. Pag-asa nasa 50 to 100. So somewhere there, ang possible na rainfall na pwede natin ma-experience simula na yung araw ng linggo, likely na yung umaga or midday hanggang gabi po yan. Although pabugso-bugso po siya, hindi naman po siya ng continuous gaya ni Christine. Kasi si Christine talagang once in a lifetime storm yan or 200-year storm. Kasi nangyayari dun kay Christine, 3 araw, malaki po siya. Ito halos kalahati ang size ni Christine. Maliit lang po siya. Tapos mabilis po ang takbo nitong bagyong ito. Okay? So dito, papakita natin sa inyo muna yung GraphSat. Kaninang kapon ng hapon po ito. At ito po si Nika. At nakikita po ninyo yung si Nika nandito. So ito po yung nag-form kaninang umaga. At ngayon severe tropical storm na po siya. At ito naman po si dating Marce. At malulusaw po ito sa may dalampasigan ng Vietnam sa susunod 3 araw. Dahil po pinipush po ito ng hangin amihan. Ito naman po, may high pressure po dito sa upper levels. I mean sa mid levels ng atmosphere. Nag-push nito patungong kanluran. Hilagang kanluran. Okay? Sa general direction po ng Hilagang Luzon. Ang landfall area niya is somewhere between Aurora o Isabela. Okay? Samantala, dito sa likod, meron pa pong dalawa. Itong si 25W. Tropical storm Manyi na po ito at patungo po ito sa may hilagang bahagi po ng Northern Marianas, north of Guam, sa loob ng 3 araw. At ang forecast nito ay malulusaw po pagdating dito sa may Philippine Sea dahil sa unfavorable conditions ng atmosphere sa bahagi nito. Okay, at ito naman po si 94W, ito yung posibleng maging kasunod ni Nika at maging Ophel. At mukhang paglabas ni Nika sa darating Martes, ito po ay papasok ng Philippine Air Responsibility at mukhang magiging malakas din na tropical storm o typhoon. Okay? At papakita natin sa inyo na yon ang zoom out satellite animation mula sa Windy. So, yan po sila. Parang parada talaga, okay? But, nangyayari po yan sa mga panahon ng neutral conditions. Wala pa po tayo sa La Nina. Ang latest nga, yung last week of October na update ng La Nina, yung graph, mukhang hindi yata matutuloy. But hinihintay pa natin for next week ang latest update for November mula sa NOAA kung ano mangyayari po, kung matutuloy ang La Nina o hindi.
That's the reason kung bakit sunod-sunod ang bagyo. Pag neutral conditions po, ripe na ripe po ang mga bagyo na mag-form mula po dito sa may bahagi po ng Philippine Sea hanggang dito po sa may bahagi nito ng Micronesia. Diyan ang kanyang developments. Diyan po sila nagpo-form pag ganitong neutral conditions. Naalala niyo si bagyong Yolanda? Neutral po yun. 1981, ganun din po. 1993. Ang sunod-sunod na bagyo ng mga 90s at 80s at 70s, kapag neutral, talagang dyan sila lumalabas. Pag may La Nina, ang formation po ng bagyo ay dito lamang po sa area na ito. Dyan lang po. Dito lang sila nagpo-form. Wala dito. Kaya nakikita ninyo na nasa neutral pa rin tayo. Kasi pag may La Nina na yun, lalo na yung November start na dapat nandito sila nagpo-form. Although noong 2020, La Nina yun, may sumulpot lang pong mga weather system dahil nagkaroon ng short westerly burst dito sa baba. Yung hangin mula sa kanluran, nag-converge ng hangin mula sa ilagang silangan. But ito talagang very ripe ang Western Pacific. Parang nilalabanan niyang Atlantic. Okay? A couple of months ago, ang dami rin sa Atlantic Ocean. Ngayon, meron isa doon na bagyo na tumatahak sa may area po ng Atlantic. At wala naman area na tatamaan. Okay? So, yan po ang kalagayan nitong mga weather systems na ito. Hindi naman po yan unusual. Talagang pag neutral, dyan po sila nagsisilabasan. Ito po ang pinaka-latest na yon na infrared satellite na colorful imagery. Napakagandang tingnan. Okay? Nakikita po ninyo dyan ang WMO severity colors ng mga ulan. Yan pong violet, yan po ang extreme rainfall na umaabot ng 100 hanggang 300 mm sa kanyang circulation. Actually, up to 400 ang nakita natin dun sa latest. Okay? And then yung pula, yan po yung 50 to 100. Yung yellow, mga 30 to 50. While yung green, yan po yung 10 to 30 millimeters. So, light to moderate lang po yan. So, ayan po ang inaasahan natin. Although, scattered pa po yan, may mga ilan-ilan na pwedeng umabot sa Bicol. But, at this time of the early morning hours kasi, dyan talaga kumakapal yung mga ulap ng mga weather systems. Ito yung diurnal process nila. Okay, early morning, matured po yan sa mga 7-8 a.m. Then, pagdating ng hapon, hihina hanggang sa gabi. Then, pagdating na naman ng early morning, kakapal ulit sila until maging isa po siyang full-blown typhoon o super typhoon. Mas compact na yan. Hindi na siya na-affectuhan ng diurnal process. Ito kasi nag-develop pa lang eh. Kaya, yan, binabantayan natin. Sana hindi po ito mag-cause ng grabing ulan. But, we trust the forecast, especially yung 24 hours. Kasi yung European model, ng panahon ni Christine, talagang tama naman po yung forecast. But yung ulan lang ang mukhang kulang, okay? Kasi up to 200 millimeters yung forecast. Sa actual, parang times 2, okay? Or times 3 ang ulan. And then, ito yung another image mula sa Weather Nerds. At nakikita ninyo, medyo watak-watak pa rin ang kanyang sirkulasyon. Okay? Baka in the morning, itong mga ulap na nakita natin dito ay mag-weekend o magdi-dissipate. At may iwan na lang po itong maliit na circulation niya dyan. Okay, so yan po yan. Nasa 15.2 na po siya. Galing dito, umakyat siya ng west-northwest. So, baka may shift na naman ng tracking pataas. So, we'll see. Okay, after a few hours, kailangan natin mag-nap. It's already 1:38. Okay, kulang naman tayo magtulog. But kailangan ito ng ating publiko para malaman kung nasaan yung bagyo. So, nandito siya na yon. Yan po, ang outer bands. Papalapit na po sa eastern coastal areas ng Bicol at Samar. So, mamaya-maya, mga mid-morning or, magkakaroon ng mga ulan-ulan. Ito yung tracking natin kanina. I-zoom na natin kaagad. And yung oras natin ay limited. So, yan po. Forecast nito, this is for the next 24 hours. Kung kaninang kahapon ng alas 2, very high ang probability. Ito medium na po ito. Kaya sinasabi natin itong medium kasi hindi natin alam kung saan yan. Basta within that cone. Either dito siya maglandfall o dito siya maglandfall. Yan po ang tandaan ninyo sa mga cone of uncertainty na mga tracking ng bagyo.
Huwag kayo mag-focus sa gitna. Tandaan niyo, kung ang lugar ninyo ay nasa loob ng cone, maghanda po tayo. Okay? Swerte na lang po ang Bicol kasi nasa labas tayo. Ang strike probability po sa Bicol ay napakababa. So, walang problema. Okay? At, yan po. Magla-landfall po yan. 2 p.m. Afternoon ng Monday. Lalabas po yan ng Northern Luzon. Gabi din ng Monday. So, ibig sabihin, early morning na Monday, Early morning ng Monday. Ng Tuesday, Early morning ng Tuesday, lalabas po siya. And then, hapon ng Tuesday, exit na po ng PAR. Tuesday ng hapon, papasok naman po yung isa. So, paglabas ito sa PAR, si Ophel papasok. Kung matutuloy po yun, kailang uncertainty pa po yung system na yun. So, ito lahat ng Asian agencies kasama Pag-asa. Yan po yung blue. Pag-asa po yan. I-zoom natin. Yan po. So, parang hiwalay ang Pag-asa. Mas mababa. Okay? So, yan po. 40, 75 knots. 100 knots ang 55 knots ang USA or 100 kph. What else? Ito na po yan. Strike probability mula sa European model. So, ano mga lugar ang mataas ng high strike probability ay ang area po ng Isabela at Aurora. Nasa 70 to 90%. Okay? Kasi yung violet, more than 90% yan, sure ball na po yan. So, mangyayari yan pag 24 or 12 hours to go. Ito naman po yung itrap mula sa NOAA. Ito po yung convection o yung mga ulan based sa forecast at galaw ng bagyo. So, yan ang Bicol. Buong Bicol, nasa lamang po, 25 to 30 millimeters. Except for Partido District ng Camarines Sur, Camarines Norte din, coastal areas, and Catanduanes ay mukhang papatakpo ng 50 to 100 millimeters. Ito yung grabing ulan, nasa up to 300 millimeters. Ito po yung forecast for the next 24 hours. So, buong Sunday na yon, magkakaroon tayo yung mga ulan dito sa Bicol. Nasa 5 to 50 millimeters. Coastal areas, 50 to 100 millimeters. So, please take all the precautions. Okay, paggalaw natin ito sa Monday, sa araw ng kasagsagan ng bagyo. Ito, Sunday noon hanggang Monday noon. Ito na yung pinaka-worst na ulan dito sa atin sa Bicol. May mga possible rain showers and thunderstorms. At posibleng mag 50 to 100 millimeters. Kaya sabi ko, conservative po itong mga values ng mga models. Sometimes, minsan naman tumatama naman po. So, yan. So, sa Monday hanggang noon o afternoon ng Tuesday, ito po ang mga kanasan po ng Northern Luzon. Ito po ay mga ulan po ito na umaabot po ng up to 300 millimeters. So, yung ulan na yan for one day ay magkakos po yan ng flooding, flash floods, landslides. Okay, so, please, take all necessary precautions. Mag-ingat po kayong lahat dyan. Mag-evacuate kung kailangan. Huwag na tayo magtumpik-tumpik pa dahil yan po talaga ang tracking ng lahat ng Asian agencies patungo po dito sa may area ng Aurora at Isabela. So, please take all necessary precautions. Okay, sa Bicol region, yung mga nagtatanong hanggang kailan, siguro Monday, okay na po ang panahon, Monday ng tanghali o hapon. But, yan, yung mga ulan na kailangan. Hindi po siya aabot sa level ni Christine, kasi si Christine talagang damuhalang bagyo, 1,000 kilometers diameter, ito 500 kilometers lang, 250 kilometers na radius. So, at mabilis ang takbo, okay? Pag mabilis ang takbo ng bagyo, yung duration ng ulan, siyempre maiksi naman. Hindi siya tatagal. Maiksi lang. Okay? So, ito yung ulan, from Pag-asa, Monday, mamayang hapon, linggo hanggang Monday ng hapon, moderate to heavy, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Polillo Island, Camarines Provinces, and Catanduanes. Okay? 50 to 100. Hopefully, dapat, sana, mas mababa pa dyan. So, makikita natin kung tatama yung European model this time. While Monday afternoon to Tuesday afternoon, mag-shift na yun yung risk of torrential rain, intense to torrential, dito po sa may area ng Cagayan, Apayao, and Isabela.
The rest of Northern Luzon, o itong area lang man po ng Ilocos Provinces, Abra, Kalinga, Mountain Province, and Aurora ay magkakaroon po ng heavy to intense rainfall of 100 to 200 millimeters. Okay? Samantala, itong areas po ng Ifugao. Okay? Is this Ifugao? And then, Quirino. Kasi ito po yung Benguet. Okay? At ito yung area ng Nueva Vizcaya. Kasi ito yung Quirino. Ito yung Nueva Ecija. Ito yata yung Ifugao. Okay, so yan po. So ito ng Ifugao and Quirino ang moderate to heavy, 50 to 100. So mag-prepare po tayong lahat yan sa Northern Luzon. Kasi mukhang grabe po. Grabe po na yung taon. Sunod-sunod po ang bagyo. Simula pa noong September. Silencio ang June, July, August. Supposed to be. Maraming bagyo po dyan. Now, sa hangin, ito po yung winds for the next 12 hours. Ang mangyayari dito, pagdating yan ng Sunday, magsimula ang hangin na lampas 100 kph. Damaging winds po yan. Dito po sa Aurora, Isabela, sa Lunes po yan, ng tanghali hanggang hapon. At mag-spread hanggang Ilocos provinces. Tuesday, wala na po yung storm. So, whole day, Monday po yan, magkakaroon ng high winds. And then, ayan po yung isa. May kasunod po yan sa likod. Ayan po yung soon to be Ophel. Malakas po na bagyo. Okay? So, mukhang ang GFS kasi ito eh. GFS magla-landfall sa same area na dinaanan ng bagyong si Nika. So, yan po ang pinapakita. Ang European model, mas safe, mas mataas. So, hindi pa yan natin sigurado. Okay? Highly uncertain pa po yan. Malalaman natin pag exit ni bagyong Nika, focus tayo kay Ophel. At mas mataas na po ang probability niya kung saan siya dadaan. Wind signal number 1, nakataas pa rin dito sa may bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, eastern portions ng Nueva Vizcaya, eastern Nueva Ecija, eastern Bulacan, Aurora, Quezon, Pulilio, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes. Yan po ang signal number 1. Ito po ang dahilan kung bakit nagkaroon po siya ng rapid intensification. Nagkaroon po ang tinatawag nating pagtaas ng oceanic heat content dito sa bagay dito, pulang-pula. So, dito talaga siya lalakas. Okay? And then, ang wind shear ay napakababa. Kaya yung bagyo bilog na bilog. Okay? Sabi nga, ina-analyze ko kasi si Christine. Kung wala sanang wind shear, ganito ang kababa ang wind shear, baka si Christine naging super typhoon din. Tapos, hindi nakakonsentrate lahat sa Bicol yung ulan. Baka umikot pa yan circulation niya kasi doon sa kabila walang ulap eh. Napadpad lahat dito sa Bicol. So, pag na-distribute niya well yan, mas less ang rainfall sana sa Bicol. But, iba nangyari. So, lessons learned. We should be prepared always pag may mga ganitong weather system. And on the lookout tayo sa mga ganyang system. Kaya nakakatakot po ang mga ganyan na weather system. Okay? Monday. Yan po. Malaking alon po ito na pwedeng umabot po ng, let me see. Okay? almost 6 meters ang wave heights dito ng storm surge, ng alon. So magkakaroon po dyan ng storm surge of more than 2, 3 to 4 meters in wave heights. So yan po ang kalagayan sa Monday. Tuesday, labas na po siya. Pero may kapalit naman. Ayan, no? Nakikita yung dumarating. Yan na po yung magiging Ophel. But, iba ang tracking ng ECMWF sa GFS. So, malalaman po natin yan pag malapit na. Pag malapit na po yan, yung 3-day forecast ay blend na po sila lahat. Magkatabi ang tracking. Okay, so ito po yung tracking ng mga bagyo, mga pakada ng bagyo. Yan, Monday tanghali, landfall sa Northern Luzon. Ito na yung isa, si Marce. Parang ito, nangyayari sa bagyong ito, parang nanonood lang po, spectator. Hindi siya gumagalaw masyado. Kikita nyo, dyan lang siya. Pinauna pa niya yung bagyo dito.
yung LPA para tumawid na papunta dito at patungo dito sa may Northern Luzon. So, kung napanood ninyo yung Disney o Pixar na movie na Elemental, so most likely may wind elemental dyan. Sila yung mga nagdadrive ng mga weather, nagpapalakas ng hangin. So, yan po. So, nakikita ninyo na yung tracking nitong si soon to be Ophel ay mukhang lihis naman po sa Pilipinas mag-record. Yan ang European model, but ang American model mukhang pinapatama po sa Northern Luzon, Cagayan area. Yan o. Okay. So, highly uncertain pa po yan. Babalikan natin yan pag lumabas na yung bagyong Sinika. Focus muna tayo kinika. Ito po yung ensemble ng lahat ng mga trucks ng mga tatlong system. At mukhang napakaswerte ng Bicol sa tracking na yon sa ensemble. Okay, let's hope and pray na sana walang tumama dito dahil ang daming problema dito sa Rayon Bicol dahil sa naganap na worst flooding in Bicol history. Okay. So, yan po ang pinaka-latest. At I hope na na-appreciate ninyo ang aking updates. Kahit na medyo inantok na tayo. Medyo nabubulol tayo. Okay? But I hope itong 20 minutes ay medyo clear na po. Kung saan papunta ang bagyo. Mag-ingat po tayong lahat. Let's all be prepared sa pagdating nitong bagyong Nika. Although mabilis ang kanyang pagtakbo, mabilis din ang epekto nito na aalis sa ating bansa. Ito si Mike Padua and see you again within the next 12 to 24 hours. Mula sa Typhoon 2000. God bless. Happy Sunday. Blessed Sunday. Let's all pray to our Lord. Okay? Na magsialisa na po itong mga wind elementals o mga typhoon elementals. Okay? Okay, good day. And thank you so much for watching.